you, wishing you well. Don't ask me, I'll never tell. I looked to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was so... Dapat mag-picture-picture naman tayo. Ano ko, pantuwa. Sige. Video, naka-video yan? Oo. Ay, naka-video yan? Oo. Ay, naka-video yan? Hindi. Naka-ano nga? Naka-record? Naka-video, naka-record siya. Ay, So call me. Aray! Ang sakit! Buti nga! Ako? Dapat yung parang ano? Ganyan. I miss you so bad. Ano? Parang mga apat! I miss you so bad. Ano yan? Yung pusa. Ganon. Nakakapasapit yung dila. Oh, na. Okay, with the special participation. Dapat yung ano, dapat yung wakit. Nung biglang susulpot. Hindi ka handa ako ha. Tatlo tayo kasama sabay tayo. Ayun na, parang tanga lang. Uy, isasayawi mo rin dati yun, di ba? Pretty little baby. Hi. Pretty little baby. Hi. Pretty little baby. Ikaw ang hanap lang sa isipan. Di mapigilan, pretty little baby. Ako'y in love sa'yo. Laban. Oh, bawi! Ano naman tanga naman? Miss you so bad, call me maybe. Call me Dennis. Mukhang tanga lang sa ira. So call me Dennis. Wala siya. Sino Dennis? Wow, pakipot. Dennis daw yun. Nasakita niya yun. I miss you so bad. I miss you so bad. Dennis talaga. Napagod na ako. Oo nga. Time ulit. Pahinga muna tayo. Teka lang. Wait. Pagod na daw siya. Pagod na ako. Wait. Energy. Ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Pupulbo muna ako. Sa harap ng computer. Yun yung salamin. Ganyan maglagay na ng powder sa mukha. Ganito maglagay ng powder sa mukha. Kailangan, igagano mo muna yung kamay mo. Tapos rub to your, kamay. Hindi, ganito. And then, Ganito muna. Tapos ganyan. Oh my God! You're so messy! I hate you. Hala, puti-puti naman ata. Hindi pantay. Hala, may multo sa likod ko. Dalawa. Hindi kaya nasa harap. Sige, ikaw nagili. Ako na talaga. Ako na. Ako nung nag-ice cream. Aray ko, ang sakit ng tuhod ko. Aray ko. I miss you so bad. Dahil sila yun. Elena ko rin. Dali yun. Si Ina mukhang Dennis, kapatid niya na nga. Crush niya pa. Ew! Ew, kakamukha mo.
bata. Tapos na yan. In-stop ko na yan. I-stop mo na yan? Ayaw nga mag-stop eh. Tama na. Ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you. This is crazy, but here's my number. So call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number. So call me maybe. Hey, I just met you. This is crazy.